Okay mga guys, nandito na naman kami. Nakain na mga guys. Ito ang aming pagkain dito sa Jollibee. Jollibee, dalawa tayo. Ubusin nyo yan mga guys. Ha? Ubusin nyo. Para malakas ang aking mga pamangkin na ito. Mga guys, kain na. Ubusin natin ito para magpagkabusog tayo. Lapit. Ayan o. Wala kita ko dito mga guys. Kita ko sa Jollibee, sa loob ng Jollibee. Ito mga guys. Yan, kaya na silang dalawa. Seryoso pa sila. Sila mama sa ganun din. Si mama nagasikas mo Doon sa yung payat? gusto ito. Nagkatatanong sa dalawa. Ano? Nilulakaw din na. Yung sa ano daw? Yung payat ba? Ano may TV pa yun? Pumayat. Suki daw yun eh. Yung naasawa ng Suki. Naasawa ng Suki. Hindi ko man yung kilala eh. Saan ba yung parte? Na may karang kita kung dapat ako. Kasay? Kasay? Sa may taas. Kasay. Oh, mga guys. Di ba actually, nasusunod na iba ni nanay dati? Hindi pa ako parang dati. Buksan mo dahil. Subukan. Ito mo alam. Pero hindi ko na siya pinukota. Kain ka mga guys. Kain tayo. Pero masabi na ko lumiya ko. Kaya mahiling kasi. Ayan. Isang tatawid. Ano? Alam mo pala. Hawak mo tayo. Chicken. Jollibee. Ano trabaho mo tayo sa Malabon? Tindahan tinapay. Tapos dati ka pa pala. Tagal mo na dyan di ba? Oo. Diyan ako nakapundar bahay. Nakapundar na lupa. Ano yung siguro dyan? Taga ko lang. Ang sweldo mo. Yeah. Nagkakaroon akong kita doon sa lako. Hindi talaga total din dyan sa ano. Pagtitinda. Sa bagay, magkano lang din pagtitinda. Hindi, but doon ako may kita sa pagtitinda. Yung sa ano, may konti lang ang sahod ko doon. Tandaan lang yun. Tulong-tulong na ako, tapos na, maya-kaya. Winis-winis lang siya. Mga gandang Pinay mga guys. Okay, magpagkabutong kayo. Tayo ngayon lang to. Yung nakaraan, mga inakal. Mga inakal. Pag-birthday ko na naman. Kaya. Kaya na ako. Ayun ko na po sa Tama naman ba ito sa akin na? kakain ako sa mga minasal. Para well deserved yun. Mga inasal. Isang bersero yun. December pa na. Hinitan mo niyan 26. However, Kaya hindi ko maabot. Bakit? Babalik ka dito? Babalik ka? Bumalik ka. yeah, 26. Ano siya? Alam nga, alis mo pa. Alam nga, good. Hindi babalik ka dito. Maghanap ka ibang trabaho mo. Kapag konti mo ng sahod mo na. Kung ano ba mo dyan? Hindi nga, ang bala ko. Doon ako kala ate bigay. Napahal ko ate bigay. Ay, wala na. Sige, naghahanap din. Sabi eh. Papasok pa din sana yung sa ano. Nung sila ate, sa pinsan ko sa Pasig. Sa bahay din. Puyat abutit. Puyat abutit. 250 sahod. Dapat niya naman sa hotel. Nga. 20 lang. Dati dalawa na ano. 20 naman yung tulog. Parehas na. Kasama ko. Ano ba ako? 7.5. Pag dala-dala siya kapag masok. Mga guys, na ano ka lang ko. Nahawa ka lang. Mura din.
Ano ba din ang pasahod? Gagala-gala ko dito, may ikot-ikot ako dito. Ayaw ko. Dito lagi. May ikot-ikot ako dito. Pag mag-isa. Isang araw pa lang yun. Kasi kan 20, kan 20, kan 40 sana, hindi ako. Ano yayaka sa account nila. Hindi ako din siya. Mga dalagang Pilipina, parehas maganda. Wala na yan. Huwag ka muna mag-boyfriend. Tulungan mo na ng mga gulang para maganda. Dito na tayo tatalo ko. 168? Ano ba yan? 168? Kan, nag-agi pag eh. Nag-hiriling ang kami kasi ang ito dati ang Fine. Isa may itong almonte doon. Kaya iba mong almonte. Lalaking almonte. Kaya rin natin sa mag-ano. Gala. Almonte. ang aking mga pitong-tumboy baga naman tayo na. Ito niya. Wait mo. Ayun, galing ito niyo. Kaya ko lang yung si Tonyo. Subscribe mo ang aking YouTube channel kahit pangit mo lang yung paningin. Yung sa gusto ko maraming sa akin. Pag-uwi ko sa January na. January ko uwi. Sa ano po, Batanes. Dahil na ako. Pagkuha na pera. Kuha naman ako pera. Labas 100. Mga 150. Magawa ng bahay. Hindi ba tapos bahay matiyak? Judge. Siya pa ba? Sir, kung mamabigla niya. Kung mamabigla niya. Kung hindi ako nagbili ng isa, tapos sana lahat. Ito ka pang bahay. Binili ko. 170. Ano, sa bahay. Sinetirahan lang na bayaw ko. Yeah, mga guys. Salamat sa inyo mga guys. God bless sa inyo.